Tara, Jazz. Just one I think shuttle train. Si Chi. Si Chi. Chi. Chi ba yan? Chi. Jun. Ha? Lalaro pa kaya? Ay, grabe. Pakisulat natin. Ilang bola ka dito? Dalawa na lang. Para alis na kayo dito. Hindi, kasama ko yun. Nakasama ba? Pero dalawa na siya. Pina-third set pa kita, ha? Ay, wow. Just it. Parang tama ba? Hindi na mabago yung pangalan. Pwede ka rin. Kamusta ba? Gusto ba ni Sir Jesso? Kaya pa, oh. Saka Sir Nito, no? Go pa sila, oh. Ano ba yan? Wala kasi. Sir, paano yun? Pumunta ka na rin. Saan na? Saan yan? Isang tanong ko. Ito ang mas. Hindi, wala po man. Hanggang doon naman. Noche Beni bukas. Papatay na ako sa bahay. So, sa mga chat sama ako Ay, umalis na ako. 8. Tara, Kuya Dre. Kasi pag Sunday, kaya kinuha. Alman. Uwi ako, 100. Si Kuya Dre. Si Kuya Dre. Ang 400. Nag-OG lang. Gas, di mo kinuha? Go po. Andun. Ha? Nakagising ko nga lang, di kaya ako ganito. Ano oras? Kanina nga, no, after lunch. Okay. 2 na kami nakapunta dito. Nakakadalawa pa. Gusto ng partner din lang kayo niya? Yeah. Uy, kung di tatawagin, hindi mag-bless. Uy, po, may lalaro po kasi yan. Hindi na pa hindi naglalaro sa Ma'am Rina. Palsot ka pa. Sige. Sige. Ay!
Malaki galit sa akin. Yan. Kaya pala magkasama sila. Kasi yun yung galit. Sir Jun! Merry Christmas! Uy! Shit!
sa akin na may recording? Busit na.